Hi guys! Ayan, ang laki ng cake natin. Mag-try tayo. Oh, it's so big. It's so big. Tama ba? Nag-aandar na ba ang ating video? Ayan. So big guys. I got the cake. Oh my God. Paano ko siya makuha? Kung masyado siyang malaki. Ayan. Oh my gosh. Ayan guys. A happy Valentine! Ito na ang cake nyo. Ang laki, diba? Ang laki. Ayan guys, magpipictorial tayo. Ayan, mag-ano tayo. Hi! Ayan. Ito. Ayan. Shurong! Tama na yan. Later. And then I want to go. Hello guys. Ayan. Guys, napaka-snow po. Ayan. Alam nyo bang gagawin ko? Ay, magpipictorial tayo. Tuloy tayo guys. Daan-dalin. Ayan. Hi guys. Ayan, napaka-snow. Ang sarap po maglaro sa snow. Oh my God. Siyempre, hindi matatapos ang snow kung hindi tayo magcha-challenge. Have a challenge accepted? O have a two-piece nag-challenge. Have a challenge accepted? Oh, have a two-piece. Seafood. Oh, yes. Two-piece si Pensata. Seconds lang ha. Ayan guys. Ito. Model. O diba? Nag-model si Pen. Yan guys. Hi, hello. Mega love siya. Super ginaw. Oh my God. Ang hangin. Hindi ko yata kaya. Ayan guys. Ayan ang lalim ng snow. Siyempre, kahit tayo nakaboots tayo guys. Ayan. Thank you for coming. It's so cool. So guys, ayan nag-snow. Oh my God. Ang lamig. My gosh. Hi. Ang lamig. My gosh. Ayan, nanginginig yung mga paa ko. Ayan guys. Ayan. Model tayo. Ayan. Siyempre, aray ko. Dito. Okay. Hi. I want here. Oh, hirap lang. Nag-iisaw. Walang kumukuha. Ayan guys, look. Oh my God. Tingis ganda. Oh my God. Tingis ganda. Okay. Of course, hindi matatapos ang lahat hanggat hindi tayo Oh my God! It's so cold! Guys! It's so cold. Namamanhid yung mga po. Okay. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to like and share. Thumbs up ta. Ciao, ciao! Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ako kumpleto lang ang araw kapag ika'y aking natatanaw, at ilang beses na akong dumadalaw sa loob ng bahay niyo'y umaaraw. Lagi-laging may liwanag sa paligid mo, palagi-lagi rin akong napapaibig mo. You're my pangga, I looking for another.